マリカ寂しいもう一回。Nasa Akihabara Eki po kami. Kesuke kung Bikke. Kesuke kung dai suki na omocha. Dochi? We're here in Akihabara station now. So now we're going to find if you want to find something. Ito po ang tignan nyo. Ito ang map dito.
Dos para na. Okay. Ya, Suchiko ka. Suchiko. Suchiko no? Ah, こっちでいいか。あ、いっぱいあるや、安いの。We buy for compute here. May camera, Sony camera. Ikas-gas mo niya ita ne. Nami ang mura kay gini ne. Itang kaya ka niyan gas-gas niya naman. Serenan na no? Sa Hardop naman kami pupunta ngayon. Koko wa Arc desu. Arc, we're going to Arc. Lele, simang-simang. Zimbara. Siyempre, may masyo. Nakakata? Aso ko iko kaso ko. Koko. Akibao. Ne, soko. Kaimashi. Are, koko de katteruんじゃ私たち. Walmart, half percent daw. Ikura sore? Yasui ne. SA lang yun. Oh, yasui. 4,500 yen. Icha 3,900 yen ya. 4,000. Oo ne. Ikura sore? How much? Why pinipilangan here in Akihabara? I don't know. Maybe it's delicious. Malapit siya dito sa Donkey. Tandaan niyo po, it's Donkey. Mga MAID cafe here. Kung gusto niyo pumanhik here sa taas para kumain lang, ang magsiserve sa inyo ay mga parang nakasuot ng pang MAID sa France. And you can enjoy while you're eating because sa mga edad na mga yan, mula maybe 16, 17, 18, just like that. Yung iba nga baka 15 pa. Dito po bumili si Isyo ng pasakon niya. Pasakon, it means busy sa math. Natataypan na CP Isyo. This one, pero nag-iisip pa siya because meron pa siyang gustong isa sa other store. Nakabili na po si Shyo ng kanyang PC. 3
30 kalapad po ang price na napili. Ang ganda po, bagong-bago siya. Yes! Yes! Paikot-ikot lang po kami. Pero in fairness, ang dami namin nabili. Nakabili kami ng 4 na PC. Isang camera pang vlogger ko. At saka, ano pa? Surprise! Ano pa, hanggang ngayon, ang dami pa rin nakapila. Wow. Parang masarap talaga doon ah. Wow, ang dami mga cute na bata dito. Nasa Akihabara tayo. You know naman that. Next time nga, gusto namin kumain dyan sa mga MAIDS Cafe. Next time, sabay-bay nyo lang kami. Mahal ko later. Oh, sige, mamaya na. Sige po. For this, I'll be back next week. Okay. Oboy, tinakatara ko no video natin ni Miseru. Okay. Okay. Ay, ka-cute da. Ang cute naman nila. Kawaii ko ipairu. Nakaltawin. Awakin nyo. Bakit? Oo, ako malalawin kasi eh. Wakan na eh. Doon ngayon. Doon ko na mo iyo. Ba, may akarakal ko kayo niya. Nakarami ako dito. Kasi dito ang dami nila. Manarap lang na, no? Yung anak. Ba yung lalaki niyo ba yung babae? Ah? Hindi ko rin mga tanong. Karaan mo na foreigner yan eh. Oh. Oo nga, liwa talaga susulod ang mga yan. Wala mo tigil Disneyland eh. Bakit? Baka daw niya. Aray, butas na ito. Ah. Tatakpan daw rin mo pa daw. Siyempre.
どうする？ Nagutom kami, kaya alis kami ngayon sa McDonald's here in AKIHABARA. Just like that. We're going to eat down. Masuk bangsu para kaya kayo yung gadget niya.